So titingnan nyo mga kapuso, papasok tayo sa mga tribo. Kung makikita nyo may mga marka sa kanilang dibdib, pangkaraniwan. Paanto ka mo sa inyo, sa muya. Sige, di man di mainit. Amo, diretso na kamo didi. Bako, iyo. Amo, diretso na kamo didi. At ang bakong amo. Bagong amo. Iyo. Iyo man niya, kumalis si marijuana. Halulunod na! Halulunod na! Halulunod na! Oy, tayo. Ah, so kayo mag-meet? Doon daw sa simbahan eh. Anong oras? 6:30 raw. 9? 5:30 na, wala pa siya. Yun lang yun eh. Kasi ako taga-Caramoan pa ako. Tapos wala pa siya. Mahal naman yun. I-Indian nila naman ako. Shit. Ay, video boy! Be, alam mo na, photoshoot. Peace! Bayan! Inulingan, chok. Kamustahin? Tutok na tutok naman, peace! Hindi mo siya kamustahin? Jade, saya dito. Oh, ano pa mga sasabihin? Sayang, hindi ka nakasama. Ikaw, ano masasabi mo? Ha? Ayoko? Sabi sa dito. Kakaiba. Legit.
Kalamansi natin. Ito yung may story. Kalamansi juice. Tropa, chill na chill ah. Ano di makapaniwala sa nangyari? Pare, tingnan nyo, napakalaki palaka pare. Tingnan nyo, bili. Didilim na, kailangan namin makakuha ng mga panggatong para may ilaw mamaya. Kasi wala kaming dalang ilaw. Kaca pa yan. Kape. Ako nga. Oo.